Kap-Kap nag-fan sign. Sila may nag-firm na baran ako. Nag-fan sign. Sino ang basa comment? Andas ko bayabay. Wala lagi. Let's go ko. Dear. Jari Sinas. Sige, hi to them. Ay, kumusta? Ayan. This lady here is working at Sangguniang Bayan din, no? Sangguniang Bayan. Sangguniang Panlungsod. Grabe mga bigatin. Ay, sawati sa kuwait. Delia Torre Labor. Ati, anan sa Dubai, sa ti Jennifer, sa Abu Dhabi. Ayan. Yung alan. Shout out sa mo na akong video na wala ko. Ito sa buwan, ito po, na rin ka. Asa day? Buwan sila pa lang. Tissue nga, buwan sila pa lang. Mga dahon-dahon ko rin. O dahon day, dahon buki day. Organic, daghang kay day sa tissue sa organic na tissue day. Buwan sa mo diri ka ba? Shout out sa Hindi ka pa. Hindi ka pa. Shout out sa Happy birthday. Masahon na po lang mayaw. Una ka sa day. Ayan, di na ako nabago yung message. Ayan, nandito na tayo sa taas mo ka din. Hindi ako nag-detect yung nabago dyan dahil. Sa taas mo ka din. Hindi naman din. Beer na? Beer, ma'am. Ipag ng pangalan kaya pasalamatan na namin. Mag-iop. Iyo, tradisyon lang yung ano, bata na. So, karon nagsulat pa si Inday Kap-Kap para sa mga pasalamatan niya sa lahat ng mga fans na pumunta dito para sa kanyang appeal dyan na din. Hindi nag-comment kayo mo hawa, dito ka. Tarungan nagsulat para matarong ko nagbasa rin. Hello po, Dirk Sel, mapakala. Atong na siya karong day. Hi, Dirk Sel, mabakala sa buhangin. Pasensya na. Sino ka dumating doon? Ni Ulan, ano ko ba? Kapatid mo, day? Hi, Dirk Sel, mabakala. Ano po? Giselle. Basta Giselle na siya. Giselle. Day, pagkamanuha ko ba? Kami dito, day. Selfie tapi. Namay 1 Selfie lang. Naka-video. Capture lang. Hindi pwede friends lang. Idol talaga, parang Hello, ang pero magkita. Nagkita na dyan bigay, meron ka. Sa lahat po ay perfect music kay copyright manggod. So ang kanyang pagsayaw, mura siya impronto. Naalagi na prayer. Wala na. Wala na. Let's go. Dito to sa may Agila. asa kanino mga lalaki, guys? So dito kami sa sayaw. Tana daw ko day. Ay, Ha? do mga tana daw ko do. Sayang lang kita dito niya, ba't ko naman? Dali naman food. Hindi nag-uwi ka. Dili mag. Sige, sayang ka na. Picture sa mi Glenn. Nay mag-introduce na mo duha. Ikaw bulis sa baby. Okay raman no. Mag-live ako dahil Para ginay pahala na nay. Ay, paano na lang? Kamu na lang mag-party ha.
Uy, nabi ako nagsimba. Wala na, humanad. Dahil na daw sila dire magamit ang tayo amplifier. Anong rough sounds ba? So, once again, ang video namin na Budots, this is just for our vlog purposes. Hindi po kami gagamit ng sound kasi po, meron po tayong tinatawag na copyright. So, itong Budots namin na sayaw, this is just, i-edit pa namin ito. Fan-fan lang eh, Para, palingaw lang. oo, this is just for fun. So, wala siyang, Okay. para siyang impronto. So, if you guys want us to see him dancing, Dili po sa kuha, no? So, sige na, kuha naman ko. so once again po, thank you so much. Itong pagsayaw namin ni Inday Kabkab na, ignore pa na ako, Inday? So itong pagsayaw namin ni Inday Kabkab, this is just for entertainment. Barely entertainment purposes. Hindi po kami gagamit ng music kasi po, ang music po, karamihan sa budot sa YouTube ay copyright. So darating din ang time na meron din kaming copyright. Alam niyo pag ano yung copyright, magbabayad po tayo ng abogado. Uy, naku, nakitagbayaran dyan. Sayaw na lang taglay. Sige na, go! Inday Kabkab! Inday Kabkab! Taga-asa ka! Di ba ko kabaloy ba? Ay, magkilian ka, boy! Magkilian, ano na, ilangkat ka dahil, anak! Tapos mag-anak ka rin. Kaya muna kag mukyo-kyo di, anak, bilang ka rin. Pak, anak. Tapos, anak. Pak. Go. Bilang ka daw? Go, ano rin, anak. Pak, di ko ko dancer dahil, whiskey. Sige daw, eh. Sige, go. Wala sa akong bonnet. One, two, three. Ate Charing. Kami nila kayo mag-awit sa sound. Butahin na lang concrete. Bitaw, para guwapo Isa may naikuan din, ha? Isa may... Inday Kabkab. Kabkab and Ate Charing! Dito sa Davao City Hall representing our good... Paka-awar man tani dahil Kabkab. Doon kayo nagtanaw. Oh, diyan ka lang, anak. Oh, gala. Kapilas pa na. La la. Ate Charing, oh, inanay ko na siya sa kanya. La. Chak ka tagay. Chak na po dahil. Dali man po dahil. Uwi. Asan pa na kami kamera? Uwi. Wala doon. Wala taglas Jimmy doon. Doon. Ay, mga artista. Murag pa na po. Sakto na to. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Thank you so much. Salamat kayo sa tanan. From the bottom of our hearts. Maraming salamat po. Sa lahat Thank ng you followers so namin much. worldwide. Thank you. Hi sa diha. Live ko today. Worldwide join. 1K. Uy, Day, gisimot na dyan ko, Day. Salamat kayo ninyong tanan. Once again po, thank you so much. So, para po sa mga followers ni Day Kabkab sa YouTube, please, Ipaningot siguro yung hindi pa po kayo. nakafollow, please, follow Salamat her. kayo. Inday Kabkab, and please don't forget to hit the bell para every time po na mag-upload siya ng bagong video ay man-notify kayo. Once again, thank you, salamat. Thank you. Salamat kayo. Okay na ba ito? Masayaw. Kabuang lang pa. For the last time ba yun? And sa aking you. YouTube channel naman, So much. don't forget, Ate Charing Official Vlog. Salamat Don't kayo, forget to tanan, hit mga the bay. bell Sobrang salamat, on eh. this side para po ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng Salamat yung kayo. Aning akong mga higala. Nas kong kiliran. Salamat kayo tanan, mga bay. Thank you. Ate Charing, salamat kayo. Thank you so much, Ate Kabkab. Maraming salamat po. Bye-bye. Salamat kayo, oy. Bay-ubay dyan sila. Thank you so much. Thank you. Thank you kayo, thank you. Thank you po. Salamat jud kayo ha. Salamat jud kayo, uy Ginoo. Salamat kayo. Salamat kayo ha. Sige jud ka gugud-gugod na ko ba. Nagbike ra dai ka? Pwede kayo. Sige, pa-picture ta dali. Glenn, ali Glenn, picture sa amin. So dinhi lang ko kutob. Daghang salamat. Dami sa City Hall of Davao.